Uy, basahin mga basahin mo. Ma, may bisita. Sino na-honor si Cara? Ha? Ano ka, be? Ay, lagi pag iba-iba. Comment si Sita, aya pa na-honor nga last quarter. Ay na ba? Hi. Uy, suplada. Uy, dili ka gwapa. Wala ka paligo. Thank you. Nagbisita ako guys, ay dumating. Halika dito. Ganda naman ang katawan mo. Halika ba? Hi! Parang gusto ko kumain ulit. Ano na? Kaya ka. Kasamok ba na mo? Ako ang legal wife. Ha? Ikaw ba? Ay, may dumuti pa ang tangan ko. Uy, ka ha? Ay, so sa'yo. Ay, yung plato ulit. Magkain na, uy. Kilig Jamanda! Kilig Jamanda! Ano na ba? Kumain Saka ka. galing. Kumain ka muna dito ba? Ito ka man ang klase ko. Kumain ka muna dito. Eh, sana nagdala ka na ng Halika dito. uniforms. Kaya ka muna dito. Tayo ka muna tayo. Ba't naman nakapabukol ka? Hoy, buang. Takpan natin kasi gusto ko akin lang yan. Uy, ang dami nagsasabi na ano ka na raw. Natatay ka na nga dahil daw doon sa dalawang bata. Kasi ang tawag sa'yo Dada. Di ba? Bata din tawag sa akin ng mga anak-anakan ko. Hindi, Dede in sa'yo. Dodo. Guys, wag niyo na po ako tawagin princess kasi wala na akong prince. Ang tawag niyo po sa akin Kana. Kanal daw. Kasi meron kasing Kano eh. So ako Kanal daw. kaya na. Kumain ka. Ano ba? Pasensya na kung mainit. Pasensya kung mainit na kasi hot kasi ako eh. Ha? Wala na, huli ka na sa pictorial ko, tanga ka. Ay, si Kano. Pinapawisan. Pawisan siya. Akala ko joke lang. Parang tanga talaga. Saging ko itong mga kaldero. Kaysa pa, bukutis mo may. Kilig ka na. Hoy, hindi! Parang kayo tanga. Kumain kayo siya kalit doon ha. May ano ka din? Slim o glawas si Kano. Hindi kasi ano, droga kasi siya. Uy. Adik kasi siya sa akin. Uy, gusto ko matuto mag-motor. Eh, magmotor ka. Motor ka ba? Kasi? Motor jack ka? Hala. Alam niya na agad. Bakit namumula pes mo? Hindi kasi kana nga ako, di ba? Hindi, may gagamit na naman sa atin sa mga... Latina ka, ano ka ba? Oh. Di, Berta nga to! Uy, wala! Yan ang maganda pag malapit lang yung manliligaw mo kasi it's easy lang to go there. Ha? To come here. Oh. Parang ang init here. Ang inang buhay to. Si Kana at si Kano. Short lang. Is my emperador? Aga naman. Dito ka muna kasi matagal pa yung 5 minutes ko. Ay, Lord. Thank you for this space. Ah, may pasa ka ngayon? 2. Ano oras uwi mo? Ano? Hindi mo ako pinintahan kagabi. Nainis ako sa'yo. May! Te, pag ikaw nahanginan, sinasabi ko sa'yo, ang hirap ibalik niyan. Okay na yun, si Ansing na lang yung ganyan. Kasi nag-video kasi kagabi, may lamay kasi namatay kasi yung tatay ng best friend niya. Kaya hindi siya nakapunta dito. Nagligo pa naman ako ng very early kasi akala ko magagapang ako. Bakit para kinikilig din si Kat? Uy! Banal na aso! Nadiligan na ka, madam. Uy, wala! Wala. Ako nagdilig ng halaman. Ewan ko ba dito? Parang ayaw niya sa akin kasi parang ayaw niya i-pursue yung relasyon namin. Ang kamay, ha? Hindi mo bagay, but Gio pa rin sana may second chance. Doon muna kayo. Dag! Like a bit dam, nasa luyo. Sunod yung tatay mo sa'yo. Ay! Agad, aga-aga! Ulitin natin para maganda editing. Mas gwapo pa si Gio, batang-bata yung mukha, press. Eh kasi naman ito, batak naman kasi ito sa trabaho, dito sa amin. Yung isa naman, puro naman pa aircons. Ay! Wala namang, kuhan. Kasi kami dito, batak kami sa trabaho dito. Tingnan mo nga, lalaki pa siya lalaki siya pero mas batak pa ako sa kanya. Tag nito, kamukha talaga niya si Marco, no? Yung Galyo.
Ikaw rin naman. Ako si Galyo. Heaven. Ha? Heaven? Heaven knows. Paminta mo. Pinawisan. Ba't kaya pinagpapawisan ako para initin? Sama kayo, you're so hot kasi. Bakit ka pala napunta ngayon dito? Konti. Magpanils ka, dili. Utang ka? Ha? Panils ko, be. Nakakati gilid ko. Ah? Punta ako sa inyo. Unti-unti nang dumarating. Pani din. Gusto ko masunduin mo ako pumunta doon Pupunta ba rito, ate ba? Ah! Magpa-nails ka. Extend? Oo. Ganyan? Pagkatapos ko lang pwede ba Sige niya na. tanggalin ko? I-support na. Bilis! Tanggalin mo na lang yung koko. Mas bagay okay si Kano kaysa kay... Guys, wag kayong guys, baka umasa kayo na... na sila. Nainis ako tuloy. Ay! Hindi, maliit lang. Parang tanga si Manda. Gago ka, ha? Ilan taon siya, parang tandaan na niya. Matanda ba itsura niya? No, because kasi may He's lahi. only 23, si May Gio, lahi. 22 na. May lahi kasi siya. Kaya iba yung maturity ng look niya. Yeah, because his breed is... Hybrid. Bread, manok, baka tong ano. Bread yun. Wala na Bread. manok, sabi Namiss na ko kayo ni manok. Gio. Magbubuon na kayo, guys. Hindi yung isa pa! Hindi. Lubat Hindi ka, yata. hindi ka ganyan magalit. Hindi ka ganyan Si magalit. Kano kasi parang tanga naman kasi. Ayan! Very good! Bobo ka! Sayang naman para may 1.5 na. Hi guys! May bisita ako ngayon. Ay! You're making me hot. Huh? Hotter. Hi! Kasama ko ngayon. Grabe guys, nagpapawis ako. Ikaw kasi ba't ka pumunta dito? Side view ka nga konti. May bukol talaga. Ba't kinikilig si Amanda? Ano? Ganun ka daw Yung ha? pekas. Wala kang tulog no? Hindi ka natulog. Ako? Uy, basahin mga ito. Basahin mo. Ay! Ano, katawa? May isa pang comment. May isa pang Uy, comment. may isang mag-comment. Bakit ganyan si Bro? Bakit ka? Uy, nasisigko ko yung ano ko. Dapat ka basahin mo, hindi mo mabasa. Basahin mo yung sabi niya. Okay. Wala gisalo! Ay, napula naman ako. Para kang paminta. Para kang tama. Pa- Okay na ba? 10 minutes ka? Para kang paminta daw, na buo. Ang sarap durugin. Ang dami natin viewers. Sige na, maglandi ka pa sa akin. Oh, guys. Guys, baka isipin nyo na naniligaw siya sa akin or parang we're going to bring back old. Backlips! Okay. Yung blush on. Kulang pa ng blush on. Ang sakit ang buhok ko. Tapos kulay ako, te. Sino ba gumawa niyan? Senior style. Yung blush on ko kulang. Ayan, ganyan ka. Samantarang dati, hindi mo ako Apa! pinag- Ano na? Ano mo si Ryan nga? Ang sakit ang dibdib. Yung Ryan ba? Napahawas tuloy ako, guys. Kasi nung last time kasi, ang laki na nakain ko. Kaya na... Para dito din sila, ano si Ryan? Totoo? Ay, may nagtatanong kasi, bakit daw ganyan katawan kasi ang ganda ng mga dito niya, di ba? May abs ka? Malalaman nila yan. Pakita mo yung abs mo kasi lagi ka nagpapasikat sa akin. Lagi mong ginaganon sa akin yung abs mo sa... Gusto ko Wala lagi. Meron nga, oh. May mga something like here, oh. Grabe. Humuubad ka na pa, no? Kung maganda may katawan mo. Ang ganda kasi ng mga dito niya, di ba? Patingin nga. Hindi, okay lang yan. Papawisan lang. Patingin nga ng ano. Pinagpapawisa kayo, isa nga dyan, basang-basa na. Pinkish yung pinkish yung t-shirt niya, guys. Hoy, baka akala nyo talaga, wala to guys. Baka isipin nyo lang for the vlog to. Hindi, we're friends. I'm not doing this for vlog lang na ganyan-ganyan. Pero lag. Tuchay lang ka muna, Tuchay.
Ang sarap naman ni Kuya. Ha? Hindi maula. Oh, baga man siya naong guys. Dati naman hindi naman siya kasi dati pa talaga. Hala, ansing Ay pa. pa ba si Ansi magusupod? Kamukha ko si Michael Jackson dito. Kulang ko sa stand na. Tara na Kano, maligo na tayo. Ha? Oto-oto si Kano. Oto-oto si Kano. Hoy, kailan punta mo na yun si ate mo. Papunta mo na ito magpa-nails kami. Magpa-nails kami ha.